Yan, ito yung bandang on-ramp naman niya dito sa may Fajardo. Yan o, on-ramp to. Ginagawa na rin tong ano niya, parapet hole niya. Tapos yung dadaanan, dati kasi malalim to na parte, kaya inayos to. Yan, nagkakaroon ng ano dyan, naiipon na tubig dito. Yan o, dun sa kabila o. Wow, sabi ko na eh, may lalagyan na ng platform dun eh, para sa gagawin nilang ano, pier heads o portal beam. Nung last month ay nagpo-focus sila sa Magsaysay eh. Ang daming mga trabahante doon. Ngayon ay hinati na yung tao. Yan, meron na dito sa mga gagawing poste dito. Tsaka meron din sa Magsaysay, meron din doon sa may Fajardo area. Good morning guys, nandito tayo ngayon sa may harapan ng PNR España Station. Yan, as you can see, wala nang gaanong mga pasahero dahil 9:30 na ng umaga. So ganito yung sitwasyon dito. So bali ngayong araw ay mag-update tayo dito sa Connector Road, mula dito sa may España hanggang dun sa may Pandacan. So bali tingnan natin ngayon kung kumusta na ito, dahil 1 week tayo mahigit eh, walang update. So tingnan natin kung ano na yung mga kaganapan dyan sa ilalim at dun sa ginagawa sa Magsaysay. Alright, let's go. Yan, dito tayo sa may Loyola. Tingnan natin yung dinidemolish dito, kung ano na yung sitwasyon. Ito, wala pa, hindi pa nagbago, ganun pa rin. So ito yung ginagawa nila ngayon. Tapos pinapatag dun sa may ano, sa may baba, yung dadaanan ng off-ramp going España. So ngayon ay ikot tayo sa Fajardo dahil sarado. Nasa Fajardo na tayo dito sa kabila, sa may bandang off-ramp nya. Dito yung ginagawa kanina. Yan, kiniklear nila yung daanan ng off-ramp para malagyan na ng poste at mailagay na yung mga girders. Yan, ito yung bandang on-ramp naman niya dito sa may Fajardo. Yan o, on-ramp to. Ginagawa na rin tong ano niya, parapet hole niya. Tapos yung dadaanan, lalagyan ng puring. Ayos. Ihabol din to ngayong taon siguro. Hanggang December kaya yan, matapos yan. 2 buwan pa eh. Yan o, ginagawa. O kulang-kulang 2 buwan. Yan, okay na yung parapet hole dito sa taas nya. Ano, nabuhusan na. Yung ibang parte ay nire-rebar nila bago buhusan para matibay. Ayos, dito tayo hanggang sa G2 Ason. 1 linggo tayong walang update dito, mahigit. Kaya tingnan natin kung ano yung pagbago dito. Hopefully itong ilalim ay gagawin nila, lalagyan ng daanan para hindi sayang na-occupied dyan na space sa tabi ng riles. Sayang eh, pabahayan pa yun ng street dwellers pag hindi nilagyan ng daan. Tignan natin yung ilalim nya. Yeah. Itong right side papuntang ano to, Magsaysay. And then itong left side papuntang ano to, C3 or España. Ngayon naman ay pupuntahan natin yung ano, on-ramp dyan sa may iglesia, sa may Mindanao Extension. Yan, dito sa may
full court na to. Kanan tayo dito. Yan o. Nandyan na yung on ramp. Pasok. Kuling. Yan. Dito sa may Mindanao Extension. Ito yung ilalim nyo. Diba? Doon yung mga barracks nila. So yung ginagawa nilang ngayon ay dun sa bandang Pahardo, yung on-ramp tsaka off-ramp, yun na lang yung ginagawa. Tapos dito banda, yung papunta naman sa may sa Mora Bridge, yung wala pa, yung inaayos pa. Itatawid pa yun sa may bandang Magsaysay, yung mga girders. So daan din tayo dun, tingnan natin yung ano dun, progress din. Kasi parang may nakita ko nakaraan dun na ginagawa na yung pier heads nya. So tingnan natin. Let's go. Yan, dito sa may Magsaysay Boulevard, diyan malapit sa stoplight o traffic light, nandyan yung ginagawa nilang rehab ng kalsada. Ayan dito, tatlo na pala niya tapos eh. Pang-apat na sila. Malapit sa Petron. Ayan o. Dati kasi malalim to na parte, kaya inayos to. Diyan, nagkakaroon ng ano dyan, naiipon na tubig dito. Kaya kasama din to, inayos. Yan o. Yan, dito tayo sa may Altura Market. Ginawa na tong ano, poste ng NGCP. Yan, para maging ano siya, visible sa mga sasakyan, lalo pag gabi. Delikado kasi yan. Alright, diretso. Mukhang inayos na tong ano, poste sa gitna, nilagyan na ng pier heads. Yan o, dun sa kabila o. Wow, sabi ko na eh, nilagyan na ng platform dun eh, para sa gagawin nilang ano, pier heads o portal beam. Yan, tapos dito meron ditong pedestrian crossing. Yan, napuntang market. So diretso tayo dito. Tapos itong poste sa ilalim ng LRT to ay ginagawa na rin yung ano niya, platform niya oh. Isasabay nila dun sa kabila yung gagawin nilang platform tsaka rebar. Ayos to pag natapos. So abang-abang tayo dito para makita natin yung progress dito. Ito naman yung on-ramp going C3. Yan, or Espanya. Tapos ito yung off-ramp na gamit na sa mga kababayan natin. Lalo na nung Undas, binuksan yan eh. Maraming ano dyan, nag-exit tsaka entry. Yan. Ito, galing pa to sa May Kawayan. Yan o, May Kawayan Doctors Hospital. So galing siya ng NLEX and then nag-exit dito sa Magsaysay. Di ba? Mapabilis talaga yung biyahe mo pag ang destination mo ay dito banda sa Santa Mesa. Yan, dito sa malapit sa Malacanang. Pag galing ka sa norte o south, hindi ka nadaan sa mga matraffic na area. Alright, proceed tayo. Let's go. Yan, check na dito kung okay na dito yung sa may pile cap nya. Parang dalawa na yung ano, nabuksan. Ay wala pala, isa pa lang. So yan, ganito yung sitwasyon dito sa may ilalim ng LRT2. Ito nakaabang na to, itong mga steel girder dito. Para dyan tatawid dyan sa may ginagawa nilang pier heads na dalawa. Ayan ganda nito pag nakatawid to. Ayan, wow. Malapit-lapit na to. Yan, mabuhusan na rin to, malapit na. Re-rebar pa to.
sa taas bago buhusan. Yan. Doon yung ginagawa nila sa kabila. Sa may Petron, yung rehab ng kalsada. So yan, tayo dun sa may bandang Paco Santa Mesa Road. Kaya natin yung ginagawa nilang mga portal beam doon, or mga pier heads. Let's go. Yan, dito nabuhusan na pala to, itong pangalawa, oh. Matigas na yung ano niya, buhos. Grabe, ang laki nito. Ang laki nito na portal beam. Ito naman parehas. Parehas, sobrang laki. Ito yung maganda. Inaayos itong ano na, yung pangatlo na portal beam. Ito, diba? Ilagay na yung platform para sa rebar. Ayos. Ngayon ang ginawa ng CRBC ay hiwa-hiwalay na yung ano, mga trabahante nila. Nung last month ay nag-focus sila sa Magsaysay eh. Daming mga trabahante doon. Ngayon ay hinati na yung tao. Yan, meron na dito sa mga gawing poste dito. Tsaka meron din sa Magsaysay, meron din doon sa may Pahardo area. So yan, wala ka naman dito banda sa lampas ng tulay, mga aktibidades na nangyayari. So maraming salamat sa pagsama sa akin mula dun sa may Espanya hanggang dito. Thank you. Ingat tayo lagi mga kaibigan, and God bless po. Peace out.